My goodness. Happy birthday! Happy birthday! Oh, anong wish mo ulit? Kasi hindi naman seryoso yung wish mo. Hindi ko alam. Sana magka-boyfriend ka. Hindi. Sana graduate na ako. Hindi pa graduation, ka-graduate na kayo. Hindi ko magaba. Mag-graph na. Habulin namin yung regulars. Hindi na. Okay lang yun. Okay na yun. Hindi ko alam din yung wish ko. Sana makagraduate kami na. Good morning! Our breakfast for today. After natin mag-lunch. Fried bangus, sausage, ensalada, and sunny side up. Welcome to day 2. Fresh na ate cookie! Woke up like this. Hello, CJ. Ate na sa akin yung susi. Sila Siya ang keeper. Kiki. Nagsusumka sila, ano yun. Britney. Next! Ang dami nagbebenta ng mga food, seafoods, salubong.